Kinabukasan, nagising na lamang si Pekto na nakaupo ng tuwid sa gitna ng talon kung saan patuloy ang pagragasa ng napakalakas na daloy ng tubig. Nang maramdaman niyang napakasakit na ng kanyang balikat, ninais niyang gumapang papalapit sa pangpang habang patuloy na pinagmamasdan ang kinaroroonan ni Padre Dama. Pagsilay niya ditong nagluluto ito ng kanilang almusal, dahan-dahan naman niya itong nilapitan habang patuloy na iniinda ang kanyang bugbog saradong katawan. Sa pagbagtas ni Pekto ng daan, agad naman siyang sinalubong ng pare dahil sa labis niyang paghihirap, maihakbang lang ang kanyang mga paa. Patuloy dinoon ang paghawak niya sa kanyang dibdib na parabang dinaganan ito ng mga gabay ni Padre Dama. Ayos ka lang ba, Pekto? Mabuti naman at nabuhay ka. Huwag mong alalahanin yung mga sugat mo. Mamaya gagaling din yan. Wika ni Padre Dama habang pinupunasan ang basang-basa nitong katawan. Marahan niya din noong inihagod sa balat nito ang dala niyang pamunas sa kadahilan ng napakalambot ng balat noon ni Pekto at napakadaling matuklap dahil sa pagkababad sa tubig buong magdamag. Bago nila tuluyang nilisan ang lugar, sinigurado muna ni Padre Dama na nasa maayos na kalagayan ang kanyang disipulo. Upang hindi na ito gaanong maghirap, siya na mismo ang nagkusang bumitbit ng iilan sa mabibigat nilang gamit. Habang binabagtas nila ang daan pabalik sa tuktok ng bundok, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa nangyaring pagsasanay ni Pekto. Takang-taka kasi yun noong nagdaang gabi sa mga sumunod na nangyari bago siya mawala ng malay. Hindi niya rin kasi maisip noon kung bakit siya nagising sa gitna ng talon na hindi naanod ng napakalakas ng rumaragasang tubig. Nang marinig ni Padre Dama ang kanyang katanungan, agad naman itong inilahad sa kanya ang mga nangyari noong gabi. Ayon sa pare, kaya lang naman siya hindi naanod ng rumaragasang tubig sa kadahilan ng inihipan siya ito ng isang usal na nagpapahintulot sa katawan ng isang tao para maging kasing tigas ito ng bato. Pekto, sa ngayon indahin mo lang muna yan. Lilipas din yung sakit at sinisigurado ko sa iyo, makikita mo din ang resulta ng pagsasanay mo. Paalala lang, pagbalik natin sa simbahan, inaasahan kong wala ka nitong pagsasabihan. Wika ni Padre Dama. Oho, Padre, makakaasa po kayo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa baryo. Pagpasok nila sa pintuan ng simbahan, bumungad sa kanila ang napakaraming taong abalang-abala sa pagrorosaryo. Dahil sa kanilang mga nasilayan, kung kaya't napilitan si Pektong kunin ang mga gamit ni Padre Dama at idiretso na lamang ito sa kumbento. Sa pagdating niya sa kanyang silid, ninais na lamang niyang magpahinga, gawa ng inaasahan niya noong mag-uumpisa na ang misa. Dahil sa pagod na iniinda noon ni Pekto, kung kaya't agad din naman siyang nakatulog pagkahiga niya. Naging mahimbing noon ang kanyang pamamahinga hanggang sa ginising siya ni Padre Dama. Pagmulat ng mga mata ni Pekto, sinabihan siya nitong tumungo sa kusina gawa ng meron silang pag-uusapan. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi nito, dali-dali din naman siyang tumayo sa kabila ng pagod na kanyang iniinda. Habang naglalakad sila sa pasilyo, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga natuklasan ni Padre Dama noong mga panahong siya ay nagsisimba. Ayon sa pare, habang nasa kalagitnaan siya noon ng pagsisimba, may mga nasisipat siyang panauhin sa loob na merong daladalang maiitim na inumin. Panay ang ginagawang pag-iinom ng mga ito sa kabila ng pagdaraos ng misang kanilang ginagawa. Dahil sa wala naman doong nararamdamang kakaiba si Padre Dama, kung kaya't ninais na lamang niya itong ipagsawalang bahala.
Subalit sa pagtatapos ng pagdaraos nila noon ng misa, bigla naman siyang nagulat nang lumapit sa kanya ang mga panauhing yon. Karamihan sa mga ito ay mga babaeng may katandaan na, kung kaya't hindi yun natanggihang kausapin ni Padre Dama sa harap ng mga maninimba. Habang pinakikinggan niya ang sinasabi ng mga ito, napapansin na niya noong wala itong magandang sasabihin. Paulit-ulit nitong inilalahad sa kanya ang tungkol sa pag-imbita nila kay Padre Dama sa kanilang lugar na hindi pa naman naririnig ng pare buong buhay niyang pananatili sa Kastilya. Matapos mailahad ng mga panauhin ang kanilang pag-iimbita, agad din naman itong nilisan ang simbahan. Bago sila tuluyang makalayo sa altar na kinaroroonan ni Padre Dama, nagbigay sila noon ng isang babala na kapag hindi umano masunod ang kanilang gusto, magiging karumal-dumal ang mangyayari sa buhay nito. Ayon pa kay Padre Dama na sa dinami-rami na ng taong nakakasalamuha niya, yon ang pinakaunang beses na nakakita siya ng mga panauhin na harapang umiinom sa simbahan ng likidong nagtataglay ng purong kasamaan. Dagdag pa ni Padre Dama na kung hindi siya nagkakamali, maaaring ang mga panauhing yon ay kaanib ng isang kulto na sumasamba sa isang bathalang alipin ng isang demonyo. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ni Padre Dama, halos hindi naman siya makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Maging siya noon ay hindi mapigilang mapaisip kung sino-sino ang mga taong nakaharap ng pari sa loob ng simbahan. Marami namang baryo sa lupain ng Kastilya, pero wala ni isa sa mga ito ang narinig niyang pinaninirahan ng mga kulto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nangako naman si Pekto sa pari na tutulungan niya ito anuman ang mangyari. Inaasahan na kasi nila noong mag-uumpisa ng magparamdam ang mga nilalang, gayong walang balak si Padre Dama na paunlakan ang mga ito. Kinahapunan, habang nagmemeryenda sila ng pari kasama ang mga sakristan nito sa bakuran ng simbahan, bigla naman silang natigilan nang mapansin nila ang iilang mga panauhing hindi orihinal na naninirahan sa kanilang baryo na pagala-gala sa kanilang lugar. Bagaman pabalik-balik itong naglalakad sa harapan ng simbahan, nakakapagtakang hindi sila nito nagagawang matingnan. Nang hindi na maatim ni Padre Dama ang mga kaganapan, dali-dali naman siyang lumabas sa simbahan upang kumprontahin ang mga nilalang. Pagsilay ni Pektong mabilisang tumayo ang pari, agad naman nila itong sinundan ng hindi umiimik. Habang lumalapit sila sa pintuan ng simbahan, napapansin na nila noong bahagya ng tumitigil ang mga panauhin sa kanilang ginagawang paglalakad. Nang makaharap na nila ang mga ito, mahinahong nagwika naman si Padre Dama ng, "Magandang hapon, mga Ginoo. Maaari bang malaman ang pakay ninyo? Kanina pa kasi namin kayong nakikitang paikot-ikot sa lugar na ito eh." Mabuti naman at napansin mo ang aming pagpapapansin, pare. Hindi ba't inimbitahan kayo ng aming mga matatanda kaninang misa? Bakit hindi pa kayo gumagalaw? Wala ba kayong balak pumunta? Papaalala ko lang sa inyo masamang magalit ang aming Panginoon kapag hindi ito napauunlakan sa kanyang kagustuhan. Sagot naman ng isa sa mga ito habang nakangisi. Matapos itong marinig nila Padre Dama, pinilit nilang habaan ang kanilang mga pasensya upang magawa nilang malaman ang mga bagay na nagbibigay katanungan sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipagtalakayan sa lalaking yon, doon nila nakumpirma na kulto nga ang kinakaaniban ng mga panauhing nag-imbita sa kanila. Habang nagsasalita ang lalaking yon, pansin na pansin noon ni Pekto ang pagkawalang galang nito. Animoy mas matanda pa sa kanila yon ng di hamak kahit kitang-kita nila ang pagiging binata ng hubog ng katawan ng nilalang.
Dahil hindi na niya maatim ang kawalang hiyaan nitong pinapakita sa kanya, naglakas loob na siya noong sumingit sa pag-uusap ng lalaki at ni Padre Dama. Ginoo, matanong ko lang, ganyan ba ang pamamaraan ng inyong pakikipag-usap sa mga nakatatandang kaharap mo? Gumalang ka naman hindi sa ating mga pinaniniwalaan, bagkus ay sagwat ng ating mga edad. Nang gagalaiting wika ni Pekto. Edad? Bakit? Ilang taong ka na ba? Kaya mo bang tapatan ng 2 siglo ng aking buhay? Galit na sagot naman sa kanya ng lalaki. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan dahil sa labis na pagkagulat. Ilang ulit man niya kasing isipin ang sinabi ng lalaking yon, nasisiguro niya noong nagsisinungaling lamang ito sa kanya. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Pekto ang labis nitong pang-iinsulto, agad naman niyang nilapitan ang lalaki at walang pagdadalawang isip yung kinwelyohan at itinulak ng may kalakasan. Sa pag-atras ng lalaking yon sa kanyang kinatatayuan, ngumisi lang naman ito habang nagsasabi ng, Wala kang kaide-ideya kung sino ang binabangga mo. Magmarahan at magmahinahon ka, iho. Kung gusto mo pang tumagal sa mundong ito. Siya nga pala, pare, konting paalala lang galing sa aming Panginoon. Bibigyan ka namin ng 2 araw para makadalo sa aming lugar. Kapag natapos ang Sabado de Gloria nang hindi ka pa nakakapunta, kamatayan ang naghihintay sa inyong lahat na naninirahan sa simbahang ito. Huwag niyong gawing katawa-tawa ang aming babala. Tandaan ninyo, hindi ako magsasalita ng mga bagay na hindi namin kayang gawin. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napaatras si Pekto sa kanyang kinatatayuan nang maramdaman niya ang napakaitim na presensya na kumakawala sa katawan ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang umatras ang pangkat ng mga kalalakihan nang walang mga katagang binibitawan. Sa paglayo ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, naging palaisipan naman noon para kay Pekto at kay Padre Dama ang mga nangyari. Upang maliwanagan sila sa pagkakakilanlan ng mga lalaking yon, napagpasyahan ni Padre Dama na utusan ng kanyang mga sakristan upang puntahan ang tahanan ng isang albularyo na naninirahan sa kanilang lugar. Bago sumapit ang takip silim, kasalukuyan nang kausap nila Padre Dama ang albularyo. Tinanong nila ito tungkol sa mga panauhing bumisita sa kanila at sa lugar nitong pinagtitirahan. Padre Dama, sigurado kong sila ang mga panauhing tinutugis ko. Alam ninyo, ang angka ng mga taong yon ay kakaiba sa mga ordinaryong taong ating nakakasalamuha. Para silang pamilya ng mga antingero, subalit nagtataglay ng kapangyarihan ng kaliwa. Totoo ding matagal na silang nanananahan sa mundong ito, gamit ang isang natatanging inumin na bigay mismo ng kanilang Diyos na pinaglilingkuran. Sa tinagal-tagal kong pananaliksik ng kanilang angkan, marami na ako sa kanilang napag-alaman. Wika ng albularyo. Ayon sa albularyo, ang grupo ng mga panauhing yon, binubuhos ang ilang siglo ng kanilang buhay sa pananalangin at paghingi ng gabay sa kanilang Diyos. Hindi malinaw para sa albularyo kung anong sangkap ng inumin ng mga ito na siyang magbibigay sa kanila ng napakahabang buhay. Tuwing sumasapit dinoon ang kabilugan at ang banal na linggo, nagkakaroon sila ng isang pagdiriwang at ritual na kung saan dinadala nila sa lugar ng kanilang Panginoon ang kanilang nakatatandang kadugo na halos 400 taon na ang gulang. Ginagawa nila ang bagay na ito upang diretsong makapasok sa domi ng kapangyarihan ng kanilang Diyos ang kanilang mga kaluluwa at maiwasang mapunta ito sa langit man o impyerno. Dagdag pa ng albularyo na kapag natahimik na ang matandang yon, magkakaroon ng kapangyarihan ang isa sa mga miyembro ng pamilya nito
na siyang maaaring mamuno ng kanilang tribo. Hindi lang isang ordinaryong kapangyarihan ang kayang maipasa nito sa miyembro ng kanilang angkan. Kakilakilabot, Padre, ang tinataglay ng mga taong yun na nakasapi sa angkan ng mga lignan. Tandaan ninyo, kapag ang kanilang miyembro ay merong kasuotang kakaiba sa kanilang lahat, yun ang tinatawag na lignan o pinuno ng kanilang kulto. Siya ang pinakamalakas sa lahat na halos kayang gawin ang iilang abilidad ng kanilang Panginoong pinagsisilbihan. Binalaan din sila ng albularyo na ang kabiguan nilang tuparin ng pagnanais ng mga lignan ay magdudulot ng hindi magandang mga kaganapan at karanasan sa kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigo namang mailahad sa kanila ang albularyo ang kahinaan ng mga kulto. Ayon dito, na bagaman marami na siyang nakalap na impormasyon tungkol sa mga nilalang na yon, wala pa rin siyang nakikitang isang mabisang pangontra para kontrahin ang lakas at bisa ng mga mutya nitong tinataglay. Dagdag pa ng albularyo na ang tanging nakikitang paraan niya lamang para lipulin ang mga miyembro nito sa pamamagitan ng pangalan ni Kristo. Kumbaga, bago nila undaya ng saksak ang mga nilalang o di naman kaya'y tagain, sasambitin nila ang pangalan ng Diyos upang magkaroon ng basbas at bisa ang kanilang pagpatay. Matapos ang naging pag-uusap nila Pekto at ng albularyo, nangako ito sa kanilang tutulong para puksain ang mga kulto. Yun din kasi ang nag-iisang minimithi noon ng albularyo, gawa ng napaanib sa kultong yon ang kanyang nag-iisang anak. Ayon dito, niyaya lang umano ito ng isa niyang kaibigan na tumungo sa baryong yon hanggang sa dumating ang puntong hindi na lamang ito nakauwi at naglaho na lamang na parang bula. Nang marinig nila Pekto ang sinabi ng albularyo, ninais nilang manatiling tahimik habang patuloy na nakikinig. Nakikiramay ako sa pagkawala ng iyong anak, kaibigan. Naway sa pagsama mo sa amin magkaroon ng kaliwanagan ang iyong isipan. Sana lang, huwag mong pairalin ang iyong paghihigante, bagkus pairalin mo ang hustisyang ibinigay sa iyo ng ating Panginoon. Wika ni Padre Dama. Huwag ho kayong mag-alala, Padre. Hindi ako sasama sa iyo dahil sa pag-uudyok ng aking sariling makapaghigante. Sasama ako sa inyo dahil yun ang sinasabi ng puso kong tamang gawin. Sagot naman ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong nagpaalam sa kanila na babalik na sa kanyang tahanan. Hindi naman yon pinigilan ni Padre Dama, gawa ng marami din naman silang gagawin noong mga oras na yon. Habang naglalakad sila Pekto sa pasilyo, inilahad sa kanya ng pari na siya ay maghanda, sapagkat yun na ang pinakaunang digmaan na kanyang susunguin. Kikilalanin siya ni Padre Dama sa lugar ng digmaan bilang kapantay at hindi bibigyan ng kahit na anong karampatang tulong hanggat nanganganib ang kanyang buhay. Pekto, hasain mo ng panalangin ang iyong punyal. Patigasin mo ang iyong katawan sa salita ng Diyos at palakasin mo ang iyong kaisipan sa pamamagitan ng kanyang pag-aral at karunungan. Sa ngayon, yan na muna ang kinakailangan mong mapaghusayan bilang paghahanda sa nalalapit na digmaan. Magpahinga ka na. Marami pa tayong gagawin kinabukasan. At kayo namang mga sakristan, inaasahan kong magiging maayos ang simbahang ito bago kami lumisan. Asahan nyo na mawawala kami dito ng ilang araw. Kaya naman ang tanging pakiusap ko sa inyo, ipagpatuloy nyo pa rin ang misa kahit wala ako. Huwag rin kayong mag-alala. Walang mangyayari sa aming masama. Wika ni Padre Dama. Sa pagdating nila sa kusina, naging tahimik naman ang kanilang hapunan, gawa ng bawat isa sa kanila, iniisip ang mga magiging kaganapan kinabukasan. Si Pekto noon, halos walang ganang kumain, gawa ng labis siyang nababahala na kalabanin ang mga panauhin na halos 10 beses na mas matanda sa kanila.
Sa pagbalik ni Pekto sa kanyang silid, doon na niya inumpisahang gawin ang ibinigay na pagsubok ni Padre Dama. Buong magdamag siya noong walang tulog, gawa ng purong pagpapanalangin lamang ang kanyang ginawa sa kanyang silid. Ilang oras din siya noong nanatiling nakaluhod hanggang sa maramdaman na niya ang pagkaparalisa ng kanyang mga binti. Kinabukasan, pagdating ng antingero sa simbahan, nananatiling tulog pa rin si Pekto. Kung hindi pa siya noon ginising ni Padre Dama, paniguradong aabutin siya ng tanghaling nakahilata sa kanyang kama. Dahil sa nagmamadali sila noong umalis, kung kaya't hindi na nagawang makaligo o makabihis man lang ni Pekto. Tanging pag-inom lang dinoon ng kape ang kanyang nagawa sa kadahilan ng masyado na siya noong pinapadali ni Padre Dama at ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nga silang naglalakbay papalayo sa baryo ng Castilla. Panatag noon ang isipan nila Padre Dama, gawa ng sigurado silang walang masamang mangyayari sa simbahang kanilang iniwan. Kampante din sila noong walang magtatangkang maghanap sa agimat ng 7 mata ng Diyos. Habang wala sila, gawa ng silang dalawa lamang ni Pekto ang inaasahan niyang nakakaalam sa bagay na yon. Nang marating nila ang isang malapad na lupain, bahagya silang nagpahinga upang mapagmasdan ang daan na kanilang tatahakin. Wala kasi sila noong dalang mapang makakapagturo sa kanila sa eksaktong kinaroroonan ng baryo ng mga nilalang. Ang tanging palatandaan lamang noon ng albularyo na malapit na sila sa teritoryo ng mga ito ay ang mga punong walang mga dahon at kalbong mga daan. Ayon sa albularyo, hindi tumutubo ang mga puno sa lugar na yon, gawa ng labis itong naiimpluwensyahan ng kapangyarihan ng mga lignan at ng Diyos na kanilang pinagsisilbihan. Ayon sa iilang mga nakaalam, ang Diyos ng lignan, kahawig ng isang bathalang nangangalaga sa mga pananim ng mga ordinaryong tao. Lahat ng ginagawa nito sa mundo ay pawang mga kabutihan lamang, subalit sa pag-usbong ni Satan sa kailaliman ng impyerno, masyadong naimpluwensyahan ang mga bathala sa mundo, hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng naging masama ang iilan sa mga ito. Dagdag pa ng albularyo na dahil sa pagbalik sa kapangyarihan ni Satan, kung kaya't nagkaroon ng hindi masukat na kaguluhan sa mundo ng mga engkanto. Walang nakakaalam kung ano ang kasalukuyang nagaganap sa mundong yon, gawa ng piling mga tao lamang ang nabigyan ng kakayahan para maglakbay at pumasok sa iba't ibang uri ng mga dimensyon. Dahil sa pagbaliktad ng bathalang nangangalaga sa ani ng mga tao, kung kaya't naging kasumpa-sumpa ito sa kalikasan. Sinasabi ng iilang matatanda na kung saan pumaroon ang bathalang yon, tatalikuran ng kalikasan ang lugar na kanyang kinaroroonan bilang parusa sa kanyang pagtalikod sa kanyang tungkulin. Wala na din siyang kakayahang mahawakan ang anumang puno o damong may buhay, gawa ng isa yon sa mga sumpang kanyang dadalhin hanggang sa kahuli-hulihan niyang pag-iral sa mundo. Dagdag pa ng albularyo na dahil sa naging sumpa ng kalikasan sa bathala, kung kaya't naging kasuklam-suklam ang bawat buhay nitong tinatamasa sa mga araw na dumaraan. Akala ng bathalang yon mabubuhay na lamang siya sa kadiliman, subalit nang dumating ang puntong nakilala niya ang pinakaunang lignan, nangako itong mananatili sa kanyang tabi hanggang kamatayan. Nangalap din yon ng iilan pa niyang mga kasama, para naman kahit papaano'y magiging kasiyasiya sila para sa bathala. Nang mapagtanto ng bathalang yon ang pagmamahal sa kanya ng pinakaunang lignan, kung kaya't binigyan niya ito ng biyayang hinding-hindi nito matatanggihan. At ang biyayang yon ay ang pagkakaroon ng mahabang buhay at hindi masukat na lakas ng kanilang pangangatawan. Wala ring makakatalo sa kanilang kahit sinong demonyo, gawa ng nagtatangan sila ng mga mutya na kayang mangwasak ng kahit na anong uri ng mutya at agimat na nasa kanan man o kaliwa.
Matapos itong marinig ni Padre Dama, doon na niya dahan-dahang nauunawaan ang totoong istorya sa likod ng angka ng mga lignan. Bagaman hindi pa siya tuluyang naniniwala na lignan ang kanilang makakalaban, malakas ang kanyang kutob na tama ang hinala ng albularyo. Okay, grabe, sobrang lakas naman ng lignan. Isipin ninyo, kaya nilang labanan yung kanan o kaliwa, tapos walang demonyo na makakatalo sa kanila. Parang naalala ko tuloy yung kwento natin sa isang nilalang na kung tawagin ay higlikas. Nako, kinikilabutan ako, grabe. Parang higlikas yung lignan no? Ang kinaibahan lang parang medyo masama lang tong lignan kung di ako nagkakamali. Yung higlikas naman kasi may choice ka eh. Pwede ka maging kanan o kaliwa. Tapos nabanggit din sa higlikas na walang kayang magtanga ng kaliwat kanan na aral. Maliban na lang syempre sa bida natin doon. Etong lignan, medyo kabang-abang to. Sunod kagad natin yung 10 para malaman natin kung paano tatalunin nila Padre Dama yung bagong usbong na angka na to. Yun lang. Salamat.